Ang usapan po natin, nawalan ng malay, nag-collapse, nahihilo, parang matutumba. Bira lang itong mangyari, pero sa mga pasyente ganito, talagang misa nakakatakot. Pwedeng serious kasi yung condition, lalo na yung nag-collapse, nawalan ng malay. Misa parang matutumba ka lang. Eh. So, explain ko. Ang kailangan natin po malaman dito kung ano ang cause, ano ang sanhi, ano ang diagnosis, bakit ka nawawalan ng malay na parang matutumba. Pag nalaman natin to, bago tayo makakapunta sa gamutan. Walang shortcut eh. Bilang internist at cardiologist, ito po linya ko. Ito, nawala ng malay. Kadalasan po, nawala ng oxygen sa utak. Yan, maraming dahilan yan. I Explain natin isa-isa. Ito, nakula ng oxygen sa utak, kaya nag-collapse, dumilim, nawala ng malay. Merong iba, bumabagsak ang blood pressure, sa puso ang problema, meron sa puso, meron sa utak. Isa-isahin natin, ha? maraming cause eh, hindi lang ito. Number one, pwedeng convulsion. Nang convulsion siya, nawala ng malay. Pwede na stroke. Na stroke. Pwede rin uh, natamaan yung ulo, head trauma, may dumugo sa ulo. Pwede aneurysm, brain aneurysm, may pumutok, may dumugo sa ulo, hemorrhage. Ito po, ang concern ko, pwedeng heart attack, kaya nawala ng malay. At pwedeng abnormal heart beating arrhythmia. Ang sabihin, naglolokoy yung tibok ng puso. Ito yung tinatawag na SBT, supraventricular tachycardia. Bilis ng tibok ng puso, 160 beats per minute. Ayaw na umakyat yung dugo sa utak, halos wala ng pulso. Parang trendy na lang. Yun, delikado po. Nakamamatay ito. Tuturo ko sa inyo mamaya. Meron din namang hypoglycemia, bagsak ang blood sugar, diabetic, hindi kumain. Meron din intoxicated sa alak, sa droga, alam ni naman. Merong may allergy, tapos nagkalagnat. Nagkalagnat, ang infection sa dugo. At meron ding fake na ano, hindi tunay na nawala ng malay. Kunwari lang, baka may psychiatric problem. So, maraming cause. Hahanapin natin. Meron din naman, ito naman hindi gano delikado, yung na lang, nasaktan, nakakita ng dugo, Uh, hindi kumain, sobrang napagod, heat stroke, sobra init, pwede rin nangyari to. Dehydrated, nagtatae, nagkulang ng uh, tubig sa katawan, ng collapse din. Ito rin isa, biglang tayo, biglang tumayo, tapos parang dumilim ang paningin, parang matutumba. Ito po, pag low blood. Pag low blood ka, lalo na kung bagong gising sa umaga, biglang tayo, dahan-dahan lang. Ang tip lang, umupo lang o bakit bumabagsak blood pressure? Pwedeng anemic, nagtatae, dehydrated, may heart failure, may puso. So hahanapin pa ng doktor. Kailangan malaman natin anong cause. Meron din namang heart rhythm problem. Ito yung abnormal heartbeat na sinasabi ko na mabilis ang tibok ng puso. Ang tawag dito supraventricular tachycardia, SBT ang tawag yan yung sobrang bilis. At ito po, merong mga first aid para dito. Misan ng first aid, uubo ka. O misan yung minamassage dito sa carotid sinus. Pero pag massage, isang part lang. Hindi pwede dalawa. Pag dalawa, lalo kang magkakalap. Minamassage. Yung iba, parang gusto mo umire. O parang iuubo mo. Yung iba, sabi ng malamig na tubig sa muka Pero itong abnormal heartbeat, kadalasan, dadaling talaga sa emergency room. Lalo na kung bagsak ang blood pressure, may gamot binibigay. At minsan, kinokuryente pa namin yung sa dibdib para bumalik lang sa normal yung tibo kasi pag sobra bilis hindi na nga aakyat yung dugo sa utak kasi sobra nga bilis eh hard 160 beats per minute so merong mga delikado at hindi delikado hanapin natin yung cause para malaman natin ang cause magtatanong tayo yan walang shortcut eh. walang shortcut dok bigay mo agad gamot hindi nga malalaman hahanapin mo na bakit nga nawalan ng malay Meron ba siya naramdaman? Kailan to nangyari? At meron ba makaka-explain? Ito po, pag convulsion, usually nakakagat ang dila, umiihi na lang bigla, tapos nag nangingisay, nagtutwitch, bigla umiihi, nakakagat yung dila, tapos pag gising nila, sakit ng ulo. Ah, parang lupay-pay yung convulsion yun. Pag nahina naman yung sa parte ng katawan, stroke po yun. Pag diabetic, hindi kumain, ah uh, nag-collapse, pag gumising, bibigyan mo lang ng matatamis ah uh, candy, soft drinks para gumising-gising, kumain. Pag mainit na lugar sa simbahan, di ba? Sobra init. O sa crowd, o di ipapahinga mo lang, bigyan lang malamig na tubig pag gising, tapos pahingahin lang sa malamig na lugar, gigising din siya. Meron naman sa heat stroke, sobrang init, di ba? Nag-collapse. Yun, ah uh, kailangan din pupunasan ng malamig. Ito nararamdaman ng nawawala ng malay. Ito po. Pakita natin, Doc Lisa. Nahihilo. Nabablur yung vision. Parang lumilit yung paningit. Pinapawisan. Namumutla. Tapos biglang babagsak. Yan. Yung iba naman, nasusuka. Namumutla. Yung iba, parang umuugong pa muna yung tenga at lumalabo. Yan. Bago matumba. Delikado. Meron din isang, nakita niya, daming kose. Meron din isang dahilan yung tinatawag na vasovagal syncope, yung pumupunta sa CR kadalasan lalaki tapos iihi. Yung unang labas ng ihi, pag unang labas ng ihi, magkakaroon ng reflex sa utak, babagsak yung blood pressure, nagko-collapse. So pupunta sa CR, umpisa ng ihi, pagising niya, bagsak na yung mukha niya, nandun na sa sahig o sa inidoro. So delikado 'yun. Kaya sa mga ganitong lalaki o minsan din sa babae, upo na lang sa toilet seat pag umiihi o hahawak tayo. Tapos yung nahihilo pag tumatayo, dahan-dahan lang. Galaw-galaw muna sa paa bago tumayo. Misa pag sobrang stress, nagkakaroon din. Physical exam, pakita natin, Dr. Lisa. So, ina-examine natin, check, -check natin yung blood pressure kung sa puso. Nakatayo, nakaupo, at nakahiga. Pag nakita natin na yung blood pressure bumabagsak pag nakatayo, eh baka kulang siya sa dugo, baka dehydrated o mahina ang puso. Pwede rin po yan. So, meron tayong mga test na ginagawa. At meron din isang cause, explain ko na rin, yung psychiatric cause, yung kunwari lang nawala ng malay, pero hindi naman talaga. Kami away sa pamilya, sa school, o sa boyfriend, sa girlfriend. Ang ginagawa namin pag nakahiga, tapos ayaw gumising, di ba? Dinala ng mga pamilya. Tinataas namin yung kamay nila, Secret eh. Ina taas, tapos pag tinasa namin yung kamay na nakahiga, binabagsak ko gayon mabagsak. Ko. So pag tunay na talagang loss of consciousness, wala siyang malay. Pag binagsak mo, tatama yan sa ilong, masakit yan. Pero kung fake at hindi tunay at kunwari lang nag uh, nag parang kunwari na siya nag -co collapse pag binagsak mo, hindi tatama sa mukha. Ha, babagsak niya sa harap. O babagsak niya dito. Kahit anong bagsak mo, siyempre hindi niya tatamaan yung sarili niya sa mukha. Gising naman siya, ay kunwari lang. Pero may psychiatric problem pa rin yun. Babantayan natin. So, ito po, sinulat ko to para may clue tayo para malaman kung ano yung cause. Hopefully, sa video na to malaman nyo yung dahilan ng pagkawalan ng malay o para -co collapse Ito lang itatanong ko, dumidilim ang paningin sa mainit na lugar. Ayan, base of ko syncope, hindi yan delikado. Reassure lang, mainit. Ito po ang delikado. Bumilis ba ang tibok ng puso? Kabog ng kabog bago nawalan ng malay. Heart problem yan. Pwedeng life-threatening, pwedeng nakamamatay siya, cardiologist. Pag tumayo, nawalan ng malay, orthostatic hypotension, check natin yung low blood pressure, anemia. Head rotation, ito, inikot yung ulo masikip, masikip dito. Naka uh, necktie o nakabaro na masikip, inikot na ipit. So baka may problema dito sa leeg. So pinapacheck natin yung ultrasound ng carotid, baka nagbabara dito. May ganun din. Tapos yung humina yung isang katawan, sa parte ng katawan, stroke yun. Okay? Tapos yung convulsion, tinuro ko na nga po sa inyo. Low blood sugar at meron ding alcohol abuse, Uh, alak o droga, nawawalan din ng malay. Ito yung mga test na nire-request namin para sigurado. CBC, coanemic, blood sugar, kumbagsak, potassium, creatinine sa kidney, chest x-ray kung mahina ang puso, ECG. Pag sa puso ang problema, 2D echo. Meron pang halter yan, tinitingnan yung heartbeat ng 24 hours. Pag sa utak, pwedeng CT scan kung na-stroke at EEG sa utak kung convulsion. Nakita niyo, hindi ganun kasimple. Pero based on my history sa tanungan, medyo may clue na tayo. Lalo na kung walang pera tayo, baka hindi natin ito magawa. Ano ang first aid? Kung ano man ang dahilan, uh, pahanginan, ihiga, tapos isa side lang natin siya. Isa side. Ito magandang position. No? Pag nakatihaya kasi, baka mamaya, yung laway niya o yung dila niya magbara o hindi siya malalo makahingay. I-side mo siya para mamaya may pagkain sa bibig. Baka nag-choke pala. So, dapat naka-side view siya para makahinga siya maigi hanggang gumising siya. At hindi, hindi niya masaktan sarili niya, lalo na kung nagkukumbulsyon, mamaya bumagsak, tumama yung ulo. Siyempre, wala siyang malay. Kung may problema sa nawawala ng malay, ito po yung titingin. Uh, internist, cardiologist, neurologist, sila po yung pupuntahan natin. So, hopefully, nakatulong tong video sa inyo. Ang goal lang nito, mahanap yung cause ng loss of consciousness pagka wala ng malay. Pag nalaman na natin yung cause, pag hindi delikado, okay. Pero pag medyo serious, pa-check tayo para siguradong walang sakit sa puso, sa utak at ibang differential. Life-saving to eh. Kasi hindi hindi bale wala ganitong sintomas. Pag nawalan ng malay kailangan talaga i-check up. Maraming salamat po. God bless.